Sabi ng Praise the Lord. Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal pa Super God. Bukod ng pinagwatas ng pupuri pagalati pagdadakila ay sa ating pinakamamahal pa Jesus. Double honor, double pagalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamahal pa sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willis Taral-Almeida, Praise God, sa ating beloved assistant Pastor Lina Comon Almeida, sa kanilang mga iniwang mga turo at aral na kailanman ay hindi natin na malilimutan, praise God. At sa mga oras to, sa kanilang mga turo at aral, tayo maminamahal ay nakatatayo maminamahal. Sa banal na pulpitong ito, maminamahal na sila'y pinagpala, maminamahal. At naturuan tayo ng tama, malapay ng dating mga magulang sa ating pinakamalapay Jesus, na narito maminamahal ay nating naipamumuhay na. Praise God, yung buong banal na salita ng ating pinakamamalapay Praise God. At nagpapabot din po tayo ng magandang hapon na po sa ating mga beloved through the whole beloved Almeida children. Praise God. At praise God sa lahat maminamahal ng ating maminamahal, iniibig din po ng mga kapiling at mga kasama, ating mga beloved elders. Na rin na maminamahal galing pa po ng Palawan yung iba, praise God. At maging sa lahat maminamahal ng ating mga beloved elders dito po sa dako po ng San Carlos City, Pangasinan, maminamahal. At ating maminamahal na dinibig din po ng ating mga beloved manggagawa, ating sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher kay Buboy Nier at katuwang kanyang mga anak, praise God. At sa lahat po maminamahal nating maminamahal, praise God, beloved kapatiran datihan man baguhan, praise God. At sa lahat po maminahal na abot o nakakarinig na tinig nito sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa ating pinakamamalabay Jesus, praise God. Nagpapaabot din po tayo ng magandang hapon na po sa lahat maminamahal ng naantabay po, maminamahal ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal na nakakapanood, praise God, yung ating banal gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan, praise God. Na magandang oras po dyan sa inyo. Muli, ay magandang hapon na po sa ating pinakamamahal Praise God. Narito tayo maminamahal sa muli sa pagsagawa ng ating banal na gawain. Praise God, bagamat tayo nag-adjust maminamahal ng ating pananambahan dahil ating pinaghahandaan maminamahal ang ating kasiyahan maminamahal na nariyan maminamahal yung ating church anniversary, ang 58th church anniversary sa dako po ng Luneta, maminamahal. Kaya tayo nag-adjust maminamahal, imbes na Miyerkules, maminamahal. Ay sa mga oras na ito ay tayo magsasagawa sa ating midweek service ng Martes. Praise God. Dahil purihin ang ating pinakamahal na Jesus, kung maaari nga maminamahal, magkaroon tayo ng banal na gawain ng araw-araw maminamahal, upang maminamahal ang lahat ng mga Kristiyano hindi makaligta sa pagtawag at pananampalataya at pagpapasalamat sa ating pinakamamalapan si Praise God, na rin tayo hindi mahumalay sa kanyang kapangyarihan. Praise God. Kaya lahat ng kasiyahan ng lahat ng mga Kristiyano ang laging may banal na gawain sa ating pinakamamalapan si Praise God, na rin maminamahal. Muli niyo po masasaksihan ng banal gawain, maminamahal, ang mapag-awitan ng masayang awitin, na rin na muli nating imbitahan ng matamis at banal presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, na rin maminamahal sa matamis at banal presensya ng ating pinakamalapay Jesus. Lahat ng mga Kristiyano ay dito'y pinapalakas ang ating pananampalataya sa Kanya. Praise God. Sa pagpatuloy ng gawain, na rin din po ang solemn song, maminamahal, na muli nating dadamay ng matamis at banal presensya ng ating pinakamalapay Jesus, at na rin din po maminamahal ang mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay na batuto, kung paano kumilos sa kanilang buhay, ang ating pinakamamalapay Jesus, nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa kanilang mabigat mga problema, na rin din po masaksihan nyo rin, praise God, ang pagpapatuto, maminamahal. Sa pagpatuloy ng gawain, masaksihan nyo rin po, maminamahal, praise God, ang pag-awitan ng mga ating mga beloved na finest choir, na muli nating dadamhin ang matamis na banal presensya ng ating pinakamamalapay si Praise God. Sa pagpatuloy ng gawain, dahil hindi po pabaliwanag po sa bigay kasampung bagit handong Praise God, na dito lahat ng mga Kristiyano dito sinusubok kung hanggang saan katapat ang ating pag-ibig sa ating pinakamamalapay sa ating pagbabigay ng ating pagbabahagi ng ating kasampung bagit handog. Praise God, ito'y panangako ng ating malapay Jesus ng triple blessing ang kapalit. Praise God. At na rin po, maminamahal, masaksihan niyo rin po, praise God, sa patuloy ng gawain, ng huling yung tumbal gawain, yung pangangaral ng banal salita na kinakailangan ng mga Kristiyano. Praise God. Sabi ko nga, maminamahal, kung literally tayo kumakain ng mga pagkain
nakabusog ng ating physical na pangatawan. Lumalakas tayo, maminumhal. Kinakailangan din po ang ating spiritual ay kumain din po, maminumhal ng salita ng ating pinakamahal pa yung tinatawag na salita na pagkain, maminumhal. Yung ating pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban. Ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapayon. First God, ating pamumuhay. Ang kanyang, sabi nga, lahat ng kanyang mga salita. First God, na nandoon maminumhal. Yan po yung tunay na pagkain ng mga Kristiyano. First God, na pinamumuhay natin ang kanyang banal na kalooban. First God, kanyang banal na salita. First God, na nariyan maminumhal sa ating pagsunod ay grabing pagpapala, biyaya at pag-iingat ang ating nadarama sa Kanya. First God, purihin ang ating pinakamamalapi Jesus. Minsan pa pong palakpangan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapi sa First God. Hindi ko naman masyadong kapabahan, maminumhal. At narito natin yung mga kapatiran. First God, na ano po yung mag-start na maminumhal. Upang sa ating pag-start maminumhal, kung paano tayo iningatan, pinarating malhati ng ating pinakamalas sa kanyang banal gawain, ay ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, sa lahat ng mga nag-adjust ng mga banal gawain sa mga oras ang nagsasagawa ng kanilang banal gawain ng kanilang Martis, maminumhal, ay narin presgad sa lahat ng mga kapatiran na naglalakbay patung sa banal gawain, ay sila pag-ingatan din po kung paano tayo pinag-ingatan. Kaya sa mga oras hinihiling ko po sa lahat ng mga narito na, tayo po'y tumayo na maminumhal, manalangin tayo sa ating pinakamalapay pa Jesus. Itaas po natin dalawang kamay na bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapay Jesus, presgad, upang sabi nga samahan at patnubahin tayo natin pinakamalapay. Ito manalangin, hallelujah. Dakila magpala po ng Ama, Diyos, sa mga at pinakamalapay pa Jesus, natin kami nagpupuri, nagpapasalamat sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin, pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay. Dariyan na pinarating mahati sa balgawain. Narito kami sa mga oras hallelujah, nagkatipon-tipon sa imbang harapan, na nagpapakumbaba, huminhabag, kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan, nagkulang, nagkasalang, bawat isa sa amin, patawarin mo kami, pinakamalapay susugasan mo kami ng iyong dugo na umakos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa dinadalahin ko po sa paghahalatang panalangin po ng kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Saralbeda, malapay Jesus. Langisa mo po ang bayo itong balgawain sa simula sa iyong pag-MC, papiring prayer. Pag-awit ang mga pulsong solim song na minsan pa dinadalahin po namin malapay Jesus. Ibuhos yung matamis sa malapresensya. Lahat ng aming mapapuring awitin bilang daloy ng matamis sa malapresensya. Dahil sama mo kami sa pagpupuri. Hallelujah. I-anoint mo lahat ng aming aalay ng mapapuring awitin. Malapresensya. Hallelujah. Meron din po lang isa rin po malapay sa mga pinagpalang mapapahayag ng mabuhay pa totoo. Kung paano ka kumilos kanilang buhay, nagbagong kanilang buhay, niluto sa bigat ng mga problema, pinagaling sa lahat ng malubhang mga karamdaman. Sa mga oras pinagpapalaan mo na sila malapay Jesus. Lahat ng mata tayo mapapahayag kanilang mabuhay pa totoo, pang lahat ng mga makapanginig, lalo sa mga baguhan po namin, nanonood po ng aming live webcast, sila rin po yung makumberte at makasama, makapiling po namin sila sa paglilingkod sa iyo. Kung meron pong mga banal gawain, dumuon sila at makasama at makapiling po namin sila sa paglilingkod sa iyo. Narinig po malapay sila ng isa po malapay Jesus. Ang pagawin ng mga beloved Finance Choir na minsan pa lang isa po ang mga papuring awit na pinagpalang mga kanilang iaalay, mga papuring awit bilang dalhin muli na yung matabi sa presensya. Narin po, na malapay Jesus, dindalain ko rin po. Darin, halilang isang rin po malapay Jesus, hallelujah, ang pagpaliwanag po sa pagbigay, ikaw po mabigay ng talata upang sa lahat ng makapatiran na rin, hindi pa po nakakasunod sa bagay nito, ang kasampung bahagit handong sila rin po ay makasunod, malapay Jesus, pang pagpalain mo sila ng triple blessing na ito pinangako po sa amin. Lang isang rin po malapay Jesus, ang huling itong balgawain ng pangangaral ng salita, kumabigay ng misahi ng aming pag-aaralan sa hapong ito, malapay sa bawat ikatatatag ng bawat mananampalatay sa amin, malapay sama mo kami sa bawat pagpupuri, sa lahat ng bawat yung tumalgawain, unite mo lahat ng tatayo malapay sa sa simulain hanggang sa matapos, sama mo kami malapay sa at sama-sama po sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unang pagkalatang panalangin na maging kagalang-galang ibalang sa Pastor Willis Saralbeda Abanyo. Kasaut! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, sa amin mahal. Bago tayo magawitin mo sa iyong awitin, tayo po muna yung mawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamahal. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga
Glutagat halbi. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsambahan at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig na sa'y di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang kadapadan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we gotta obey your spirit, work within us. As we gotta obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They were new every morning, and new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus who come one day. The sweet Holy Spirit will I obey. I live for this Jesus day after day. The loving kindness, it's better than life. Loving kindness, better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. Lift my hands up unto thy name.
lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come one me. That sweet old spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as He commands me, and the world shall go. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and the world shall go. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep thirsting my Lord as I walk alone. I'll just keep thirsting my Lord, forgiving song. The storm louder again the sky over the heavenly rain. I'll just keep thirsting my Lord, He would never win. And it's a people bread, that's a people bread. I can count on You to the very end. The storm louder against the sky over the heavenly rain. I'll just keep thirsting my Lord, He would never win. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, He's the one living for.
Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had been sweetened to save my weary soul, and know not how. But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now He's different. Oh, so different now. Once I was lost and sin, have been sweeted, save my weary soul, Lord, but Jesus came to me, by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. To save my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Said and then be, oh, Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher grimly preached the gospel true. Said you must repent without the saw Him. Oh, now He's different. Oh, so different now. It's different now. To save my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Said and then be, oh, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand by the Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the grave.
Lord, you for the fountain, raise out the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made us see. From the sea formed the cloud, keep us light abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand on my Lord, hold the rain. Lay your one on the foreheads on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. But Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made us see. From the sea for the cloud, keep us light abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made us see. From the sea for the cloud, keep us light abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Good things shows from ages past, and now he that chooses me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the rise and hurt that I go through. Being that I want you, died of burden. Who just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this what you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got a pregnant. And as time goes by, the love in my heart grows. If He's asking the months long, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you get Lord, this what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord,
you've been at our best behind. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, it's what I have you do. Save the little spot, heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the scoldings that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Because love the word that He gives and those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. Because love the word that He gives and those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. As for me, I will behold the face of the right instead. I will be satisfied with knowing with the light. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteous day. I will be satisfied with knowing with the light. I want to be just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. Dakilang Diyos, inaasam mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana ikaw ang sipiling. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabatalan mo. O aming Diyos, inasam mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana ikaw ang sipiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos,
sa kabanalan mo. Oh, call the Lord once, maybe that. Call the Lord once, then. Call the Lord once, maybe that. Why we all this? Oh, call the Lord once, maybe that. Call the Lord once, then. Call the Lord once, maybe that. Why we all this? And if you wanna be great, He can speak up. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can speak up. Learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can speak up. Learn to be that servant of all. If you wanna be great, He can speak up. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live on my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient let any strife over me. Yeah, in another way, oh deep in shame. Yeah, in another way, oh deep in shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient let any strife over me. Show me Thy way, Thou way so long. Teach me Thy paths, Thy path so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient let any strife over me. Remember none that sins on my youth. Remember none that sins on my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient any strife over me. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is true, making wise and bold. Både bilen sang, hørte den går, jeden manns mein går. Oh, sweet and sweet and honey, and the honey goes. The standards of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, light in the eyes. Både bilen sang, hørte den går, jeden manns mein går. Oh, sweet and sweet and honey, and the honey goes. The fear of the Lord is clean, enduring forever.
the jet speed of the Lord out through, and righteous all together. Oh, the beat inside the later go, it must my sweet one, sweet and honey, and honey go. Oh, the beat inside, later go, it must my go. Oh, sweet one, sweet and honey, and honey go. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised in the city of Bergen, in the mountain top. So that's beautiful generation, the joy of gatherer is no sign, the side of the northern sea. Oh, the great King is no sign, the side of the northern sea. Oh, the great King, oh, great is the Lord, and His greatly to be praised in the city of Bergen, in the mountain of so that's beautiful generation, the joy of gatherer is no side of the Lord, city of the great King is no side of the northern sea. Oh, the great King, blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. Lamb, blessed be His glorious name forever. And let the whole world reveal His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. Lamb, blessed be His glorious name forever. A letter who word reveal with His glory. Amen, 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 amen. Give word to my words, oh Lord, consider my meditation. Again to the voice of my cry, my King and my God. To Thee will I pray, my voice shall the heat in the morning. The Lord in the morning will light the reek my prayer, and to Thee and will I. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God, the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God, the Maker. For He's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Just a sheep
be hope sad. Oh, how I love you, how I adore you, my prayer and my sunshine, my all in all, the great creator, He my Savior, and who can spoil the sun will have. Oh, how I love you, how I adore you, bring my sunshine, my own in all, the great creator, He my Savior, and who can spoil the sun will have. Thou promised glory, ever-living story, my God and Savior's King, in Jesus His name. Born without measure, whose soul is perfection, a man whose soul is and down. Guni glory and hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my all in all, the great creator, He my Savior, and who can spoke the sun, create and be our free heart, who can bring you and spirit, breathe and be. Create and be and breathe our heart, who can bring you and spirit, breathe and be. Who can steal us away from thy presence so long, and take the night of Holy Spirit for me. Restore and be the joy of that salvation, and renew and spirit within me. Isang pusong gaba sa akin ay likhain, binigyan mo Diyos ng pangdamdamin at ganhalin. Isang pusong gaba sa akin ay likhain, binigyan mo Diyos ng pangdamdamin. At sa iyong harapan, kumuha ko pansin ang Espiritong Banal na maghari sa akin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo kung gawin mong naman. At sa iyong harapan, huwag mong maalisin ang Espiritong Banal na maghari sa akin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo kung gawin mong tapat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Every day if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune, and I would like Him because if you're looking for my glory, and things I preach you most,
that I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. Lord God, hallelujah. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I'm standing on that morning and my joy is complete, when I see the face of Jesus and He bowed down at His feet, maybe I will not be able to say my sword, keep that speed. But there's one thing that I surely will be free. Lord God, hallelujah. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I'm standing on that morning and my joy is complete, when I see the face of Jesus and He bowed down at His feet, maybe I will not be able to say my sword, keep that speed. But there's one thing that I'm sure will be free. Lord God, hallelujah. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. It's so nice, have a Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. And you want to know by and by, it's so nice, her song you like to have on. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. And you want to know by and by, it's so nice, have a Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. And you want to know by and by, it's so nice, her song you like to have on. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. When you want to know by and by, it's so nice, have a Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice to look away and I know it's going to stay. And I know the Lord will come again someday. Yes, I know the Lord will come again someday.
He's still working on me to make me want him to be. He took him, suit him, and a morning star, the sun and the earth. You eternal cause, loving patient he must be. He's still working on me. You really have to be time for my heart. Don't chances yet and didn't do his work, but I put perfect just according to his plan. Passion by the muscle of the hand. He's still working on me to make me want him to be. He took him, suit him, man, and morning star, the sun and here. You return once, loving patient he must be. He's still working on me, and the mirror of his work, perfection that I see, makes me wonder why I never give up on me. Love is as I am, help me when I pray. Remembers the Father and I play. He's still working on me to make me want him to be. He took himself, him man and morning star, the sun here. You return once, loving patient he must be. He's still working on me. He lent to be armed from the mighty river. He planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and lifted me up, up, he'll never be up from the mighty river. He planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left to be up, happy, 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 Lord, happy, praise God and praise God, the living is real. I want to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy that Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think, and I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do, and I will go. Yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. I'm blessed and know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep it alive. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask how I'm your brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed
And I know that I am lost. He promised me to keep in your life. I am blessed. As He walks with me, let's be wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep in your life. I'm blessed. He walks with me, leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, we're blessed, we're blessed. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is here. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, and praising the Lord. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God in Thee. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God in Thee. Oh glory, hallelujah, is the God in Thee. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the God in Thee. For Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory in Him. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to be far away. Be the fire, the name of purpose, Jesus, and then behold, can stand before. Be the fire, the water, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to be far away. In the name of Jesus, and stand behold, stand behold. In the name of Jesus, we have the victory. Oh, victory. Yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. Yes, Lord, and I'm free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shouting victory. I'm on my way to heaven, shouting victory. I'm on my way to heaven, shouting victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil have on, but Jesus set me free. The devil have on, but Jesus set me free. The devil have on, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Rejoice, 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 the champion of the Lord. Rejoice, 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 champion of the Lord.
Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Carry the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Carry the Lord. Seaman. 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 Carry the Lord. Seaman. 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 Carry the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I gotta join down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I gotta join down in my heart, down in my heart. Who'll stay? Well, I'm so happy. So very happy, I got a lot of peace in my heart. Well, I'm so happy, so very happy, I got a lot of peace in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. Who'll say? Well, I'm so happy, so very happy, I got a long juice in my heart. I'm so happy, so very happy, I got a lot of juice in my heart. I got a understanding down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a peace, understanding down in my heart, down in my heart. To say I'm so happy, so very happy, I got a lot of juice in my heart. I'm so happy, so very happy, I got a little juice in my heart. Living for Jesus, that's life at all. Serving value, hallelujah. Living our life as all life at all. I know since Jesus came in, hallelujah. Nothing that satisfies like Jesus sweeter. He makes my heart behind sing. Walking in His way, every morning, living for His mighty. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And it will give and still rejoicing. That's the problem on life way. Let that move on. The feet moving, let the song ring out. And the joy begin for without you down. You'll show the wind by the faith way today. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And it will keep and still rejoicing. As the bubble on life way. Let that move on, let the people ring. And the song ring out. Joy begin for without you. It sure to be pride and faith with today. Oh Lord, we glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is mighty. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is mighty good. Mine, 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 Jesus is mine. My bed of Mary, my bed of Cherry, mine, Jesus is mine. Mine all the time, and He is mine. Mine, Jesus is mine. My bed of Mary, my bed of Cherry, mine, Jesus is mine. Mine all the time, and He is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine.
Wonderful, wonderful Jesus is the King, and so brings me His mighty God's feet. Saving me, keeping me, global shame. This wonderful is my Redeemer, praise His name. Wonderful, wonderful Jesus is the King, and the Lord brings me His mighty God's feet. Saving me, keeping me from holy shame. This wonderful is my Redeemer, praise His name. You hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord, praise the Lord, praise His holy name, praise the Lord, praise the Lord, praise His holy name, praise the Lord, Jesus must be Lord, praise His holy name, Jesus must be Lord, praise His holy name. But Jesus, but she gon' praise His holy name, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, bumpy, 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 my soul. Keep singing and shouting, but Jesus in me home. Some people understand Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. Singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understand Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. He's the King, oh He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King. Oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that He's freedom, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, blessings all. Bless His holy name. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito. Ako'y kulong, kulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang pagbabago. Kapag kulang ng lagi, nagdarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng laman, siyang samantala, sagot sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta.
maaari sa hangin bago, di alam saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y kulong-gulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay mo. Bawang kalungkuran, walang pagbabago. Baguran ng langit, nagdarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng laman ang siyang pasamantala, sagot sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaring sa hangin pa ako, di alam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari sa hangin pa ako, di alam saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari sa hangin pa ako, di alam saan ang tungo. Minsan na dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo, nag-iisang si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon.
Bakit pinsan kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras na tayo sa kalagayan? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo, nag-iisang si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Minsan ang dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Ngunit mananatili pa rin sa buhay ko. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Direktibay si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, walang imposible sa Panginoon. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o iguhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan, di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin kong kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad
ang dakilang pag-ibig mo, Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o iguhit man ng pintura at pinsel, ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan ay di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko ang kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo, walang katulad ang dakilang pag-ibig mo, Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo, walang katulad ang dakilang pag-ibig mo, Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa puso ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Ikaw ang lakas
sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig ko'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Hallelujah. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa lamang sa iyo. Hallelujah. Nagtatapat, sumasamo, dumulog sa harap banal mong trono, lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Hallelujah. Nagpapahal ako, Jesus, sa kasalanan ako'y haguin mo. Hallelujah. Lumalapit, di ba karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O aking
Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag, ngayon kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus. Sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan para sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag, ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus. Sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakahamtan ko, o aking Jesus. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakahamtan ko, o aking Jesus. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko, sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Oh, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin,
dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. At sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtuwid mo paglinis. Ako'y natutong umibig sa'yo, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. At sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, hallelujah, sa pagpapala mula sa iyo, hallelujah, nagsilbing kalakasan ko, hallelujah, sa paglilingkod sa iyo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinis mo, hallelujah, upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. At sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Hallelujah. Ikaw ba'y
pagod na sa iyong nadarama. Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap ng isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka ba? Hallelujah! Batid mong pagbabalik ko malapit na. Hallelujah! Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak,
labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ang nanghihina? Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Hallelujah. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Salamat, oh Diyos, hallelujah, sa pagsubok sa aking buhay, hallelujah, upang lumago araw-araw, hallelujah, sa iyong paggabay, hallelujah. Salamat, oh Diyos, hallelujah, dahil dito'y natutong magtiis, sa pagtuwid mo, paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo. Kung di ko man magawang gawin na kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin, at sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Hallelujah. Salamat, oh Diyos, hallelujah, sa pagsubok sa aking buhay, hallelujah, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, oh Diyos, dahil dito'y natutong magtiis, sa pagtuwid mo, paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan
kahinaan nasa akin. At sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa atin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Salamat po, Ama. Sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating na ng unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song from the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. As a faithful friend, such a faithful friend, I can count on Him
till the very end. The storm clouds darken in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, that is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Saves and keeps me, that is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Great is the Lord, and is greatly to be praised. And the city of our God, and the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sign of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. And the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the size of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the size of the Lord, the city of the great King. Search me, O God, and all my house. Try me and all my door, and see if there be some wicked ways in me. Leads me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Search me, O God, and all my heart. Try me and all my door, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Oh, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Napakabuti mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang halos. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa at tatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailanman laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-rati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalong higit ang patutunguhan. Subalit
nang makilala kita na ang katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, kulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawa na ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y di ko'y tumay hayag, O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit, umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Mudahig sa kalipay, diha sa Ginoo. Mudahig sa kalipay, diha sa Ginoo. O kay guntan Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Mupakpak sa kalipay, diha sa Ginoo. Mupakpak sa kalipay, diha sa Ginoo. O kay guntan Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing. Hallelujah. Mulokso sa kalipay, diha sa Ginoo. Mulokso sa kalipay, diha sa Ginoo. O kay guntan
simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Mosinggit sa kalipay, diha sa Ginoo. Mosinggit sa kalipay, diha sa Ginoo. O gayon ta ang Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa naman. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at awitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at awitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Nagbabago, walang magpakailan pa man. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Ulakad-lakad, wag gumuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ulakad-lakad, wag gumuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive.
It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His name. Bless His holy name. Hallelujah! Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang lahat ay magsabi na praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating pinapabot ang dubling paggalang sa ating parents and the Lord at sa mga hindi natin makalimutang turo at aral ng ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved visitors, maging sa ating mga live webcast viewers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, welcome po ang bawat isa sa ating Tuesday midweek worship, mga minamahal at salamat sa ating dakilang Diyos at muli tayong lahat ay tinipon ng ating dakilang Diyos upang siya ay ating pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Praise the Lord, hallelujah. Tayo mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na kung saan inyong mapakinggang muli ang kabutihan, ang mga kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil ang sinasabi po dito mga minamahal sa aklat ng awit ng kapitulo 50 ng talatay 23, ang sabi dito mga minamahal, ang naghahandog ng haing pasasalamat ay lumuluwalhati sa akin at sa kanya na nag-aayos ng kanyang pakikipag-usap, aking ipakikita ang pagliligtas ng Diyos. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay mga minamahal na ang sabi, ang ating pasasalamat ay ating luwalhatiin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at alam natin na sa ating buhay maraming himala, mga talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos at ito'y ating mapakinggan muli mga minamahal. At bakit ating muling mapakinggan ang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos upang bawat isa sa atin tayo ay talagang magkaroon ng talagang pananampalataya, genuine na pananampalataya mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At sa hapong ito mga minamahal, ating pinaghahanda po ang ating mga beloved brethren na talagang pinagpala na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at sa mga mababanggit mga minamahal, tayo na po ay dumako dito po sa harapan upang tuloy-tuloy na po ang ating pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord. At ating pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Praise the Lord. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Manasis Ultra, beloved sister Heidi Sirapika, beloved brother Noli
Ultra at ang panghuli po, ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Norma Binluan. Praise the Lord, hallelujah, lahat ng nakandang makinig sa pinagpalang buhay at patotoo ay pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. At sa ating pagpapahayag, mga minamahal, ay gawin na po natin ito ay direct to the point, mga minamahal, dahil medyo maiksi po ang ating time sa ating Tuesday midweek, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. At ating formal na pong buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ipinagkakalob na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Manasis Ultra at sundan po ng ating beloved Sister Heidi Serafica. Praise the Lord! Hallelujah! Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord, una ang mataas sa pagsamba, pagdadakila, pagpaparangal sa ating pinakamanapan ni Jesus. Praise the Lord, at dubli pag-alang sa ating minamahal at kagalang-galang, mga na Pastor Willis Almeida. Praise the Lord, sa maging sa mga pag-alaala, sa mga relatoro na iliwan, na kanyang isang Pastor, Lina si Almeida. Praise the Lord, maging sa kanyang mga anak, sa Almeida family. Praise the Lord, at ganoon din mga minamahal sa nangasiwa sa adakong ito sa ating beloved na Kuya Bubudyer. Praise the Lord, sample ng kanyang mahal na anak. Praise the Lord, sa lahat ng mga manggagawa at sa lahat sa inyo na narito na nakipag-isa sa gawain na ating pinakamanapan ni Jesus sa pinagpapaabot ng mga pagbati. Praise the Lord, at higit sa ating pinakamanapan ni Jesus. Praise the Lord, lubos ko lang po minamahal sa riwain ng kabutihan ng ating pinakamanapan ni Jesus. Praise the Lord, nung matagal na ito mga minamahal, siguro lumipas na ng mga 13 years mga minamahal. Ito po yung aking patotoo mga minamahal ay tungkol po sa karamdaman ng aking mahal na nanay mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nagkaroon po ng karamdaman ng aking beloved nanay ng pagsusukan ng dugo mga minamahal. Praise the Lord, bilang mga anak, mga minamahal na bali sa kami sa aming sarili. Praise the Lord. At dinala po namin mga minamahal ang aming mahal na magulang sa pagamutan mga minamahal. Praise the Lord. Ngunit hindi po nagkaroon ng kagalingan doon mga minamahal. Nagtagal po aking magulang parang 3 linggo sa loob ng ospital mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan yan mga minamahal. Praise the Lord, hanggang sa nilabas po na aking beloved tatay, buhay pa pa yun po, minamahal aking mahal na magulang na lalaki. Praise the Lord. Nung nilabas namin, mga minamahal, talagang taglay po ng aking mahal na magulang yung pagsusukan ng dugo. Mga minamahal, grabe kung sumuka, mga minamahal, halos tag-1 galon ang nawawala sa kanyang lupang katawan. Nung doon siya, mga minamahal, sa loob ng pagamutan, talagang sinusuri ng doktor, mga minamahal, kung saan nanggagaling yung kanyang sinusuka, mga minamahal. Wala pong findings, mga minamahal, na lumabas. Praise the Lord, hanggang sa madaling salita, nilabas na aking beloved tatay, aking magulang, mga minamahal, at inuwi sa aming tahanan. Praise the Lord. Nung kami, mga minamahal, ay dumunggo sa aming tahanan, talagang grabing suka, mga minamahal. Pagbaba pa lang na aking beloved nanay doon sa bangka, mga minamahal, simula na kayang pagsuka, mga minamahal, talagang grabing suka, mga minamahal. Naawa po kami, mga minamahal, sa aming magulang. Praise the Lord, dahil ay hindi pa po kami handa, mga minamahal, upang iwanan ng aming mahal na magulang. Praise the Lord. Nung time na yun, mga minamahal, nagdesisyon ng aming mahal na magulang na sabi niya sa araw ng bukas, magsakripisyo tayo, sabi niya, mag-alay tayo ng mga pag-aayuno sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, nag-alay kami ng mga araw, mga minamahal, sa ating pinakamanapan ni Jesus. Yung time na yun, mga minamahal, dumating kami dahil grabe yung sukan na aking mahal na magulang. Pinasundo po namin na beloved preacher Oliver Domingo, mga minamahal, nung siya ay nabubuhay pa. Pero sa nung pagdating niya, mga minamahal, ganon din yung kanyang suggestion. Sabi niya, mag-fasting tayo. Sabi niya,
walang imposible sa ating pinakamahal na Jesus. Nagfasting po kami, mga minamahal. Sa amin pong mga anak, 5 araw po yung amin tinapos at sa aming magulang talagang humigit pa doon sa 5 araw, mga minamahal. Praise the Lord. Alam nyo, mga minamahal, sa habag ng ating pinakamahal na Jesus, yung pagsusuka po ng dugo ng aking beloved nanay, talagang nawala yan, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang Hallelujah. ating pinakamahal na Jesus, sa unang panalangin ng ating mahal na magulang, ating mahal na pastor, mga minamahal, talagang inalis yan, mga minamahal, ng ating pinakamahal na Jesus, ang karamdaman ng aking magulang na pagsusuka. Praise the Lord. Hanggang ngayon, mga minamahal, nandyan ang aming magulang, kasama namin, mga minamahal, na pumunta rito, mga minamahal, upang makaisa sa banal na gawain ng ating pinakamahal na Jesus. Simula noon, mga minamahal, hanggang ngayon, di na po siya minamahal nagsusuka ng dugo. Praise the Lord. Kayo po, mga minamahal, aking lubos na pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Jesus. Kaya ang papurit, pasalamat, tangin sa ating pinakamahal na Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Manasseh Ultra sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay na talagang patuloy na ipinapakita ng ating dakilang Diyos ang kanyang himala, ang kanyang kapangyarihan, mga minamahal. So pagdating ng mga ganyan, mga minamahal na karamdaman, ano po yung ginawa? Nag-alay ng ayuno, mga minamahal. Amen. At nung nag-alay ng ayuno, ito ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ibig sabihin, may kapangyarihan pag tayong lahat ay nag-ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Heidi Sirapika at sundan po ng ating beloved brother Noli Ultra. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Dobleng Lord. paggalang Hallelujah. sa ating minamahal at ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda. At ganon din po sa turot aral na di natin malilimutan ang ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Pagbati rin po sa ating beloved children, hallelujah, praise the Lord. Sa ating beloved ordained preacher, sa kanilang beloved daughter, hallelujah, praise the Lord. Sa kapwa ko mga awit, at sa inyo po mga minamahal kapatiran, isang mapagpalang hapon na po sa pangalan ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus, hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na muli po ako'y nakatayo sa inyong banal na harapan, para ihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Taong 2011 po, nang ako po'y magkaroon ng karamdaman, hallelujah, praise the Lord, andyan po na umakyat po yung lamig sa aking katawan, na hanggang dito po sa aking batok, mga minamahal. Hirap po akong maglakad, nakatingala po ako, hallelujah. Andyan din po mga minamahal na, that time po, overnight prayer po, hallelujah, dumalo po ako, kasama ko po ang aking beloved husband, mga minamahal. Tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, may kunting kaginhawaan sa aking katawan, mga minamahal. Andyan din po mga minamahal, Sunday service, mga minamahal, nag-decide po ako, kami ng aking beloved husband, mga minamahal, na magstay po sa pastoral house, mga minamahal. Nang di ko po namamalayan, mga minamahal, andyan po na natanggap ko na po ang kagalingan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise Praise the the Lord. Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Andyan din po mga minamahal, ang aking beloved husband na talamak sa kanyang bisyo, mga minamahal. Sa ganang akin, hindi ko po mabago ang aking beloved husband. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya po ay unang tinawag sa banal na harapan para awitan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang sa mga oras na to, mga minamahal, siya po ay ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At Praise the Lord. andyan din po mga minamahal, siya rin po yung nagagamit bilang mga ngaral sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Taong 2019 po, na muli po ako magkaroon ng karamdaman, mga minamahal, na hindi ko po mawari, mga minamahal, kung ano yung sakit ko, mga minamahal. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, paglipas ng araw, mga minamahal,
Andyan po na talagang nanghihina na po ang aking pisikal, mga minamahal. Na halos di na rin po ako makalakad mag-isa, mga minamahal. Di na rin po ako makahiga mag-isa, mga minamahal. Andyan ang aking beloved husband, maging ang aking beloved daughter, mga minamahal, na talagang inaalalayan po ako sa pagbangon sa higaan ko, mga minamahal. Na halos bedridden po ako, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po, mga minamahal, na pag sumasapit ang gawain, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na ang aking beloved husband, mga minamahal, ay ako po ay pinapaliguan na po, mga minamahal. Dahil yung isang tabong tubig, mga minamahal, hindi ko po maibuhos sa aking katawan, mga minamahal. Hallelujah. Andyan din po, mga minamahal, na hindi ko na rin po maayos ang aking sarili. Ni halos magsuklay, mga minamahal, hindi ko na po magawa, mga minamahal. Dahil naglalak ang aking mga buto, mga minamahal. Hallelujah. Andyan din po, mga minamahal, na talagang kung maglakad, mga minamahal, talagang robot na po, mga minamahal. Naglalak yung aking naglalak po na nagkaroon hallelujah, hallelujah. Naglalak yung aking leeg, mga minamahal. Halos hindi po ako makalingon left and right, mga minamahal. Yung pagkilos ko talagang robot, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, yung karamdamang yan, mga minamahal, umabot po ng 1 taon, kalahating taon, mga minamahal, na inakala ko wala na pong kagalingan, na lagi akong nagpapaalam sa aking beloved husband, maging sa aking beloved anak, na kung sakaling ako'y mawala sa mundong ito, sabi ko magpatuloy sa gawain. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit alam niyo po, mga minamahal, hindi yan po pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. May layunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus para sa akin. Hallelujah, Praise the Lord. Hallelujah. alam niyo po, mga minamahal, hinusig ako ng aking beloved nanay. Sabi ng aking beloved nanay, may pera naman kayo, bakit hindi ka kayang ipagamot ng iyong asawa? Sabing ganon. Subalit, sagot ko sa aking beloved nanay, buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Praise the Hallelujah, Lord. hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ng aking beloved nanay, kung sakaling ikaw ang mamatay, walang ibang sisisihin kundi ang iyong asawa, dahil hindi kanya kayang ipagamot, sabi niya sa akin. Subalit, sabi ko, mahal na Panginoon, ipakita mo sa akin, beloved nanay, na totoo ka. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, nagbitaw ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mahal na Panginoon, sabi ko, pagalingin mo ako, tatayo ako sa iyong banal na pulpito, ihahayag ang kabutihan mo. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko namamalayan. Unti-unti akong pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Yung aking kamay na hindi ko maitaas para magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Unti-unting pinataas ang ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yung robot po ako maglakad, andyan po talagang pinalakad ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. 1 taon po ako na hindi nakaawit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Subalit nagsumamo kami ng aking beloved husband na ako po'y pagalingin niya. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po'y talagang tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo po, Praise mga the Lord. minamahal, sabi ng aking beloved nanay, nung kami po'y pumasyal sa kanila, mga minamahal, sabi ng aking beloved nanay, anak, saan ka hospital dinala yung asawa? Saang doktor ka dinala ng iyong asawa? Subalit, sagot ko sa aking beloved nanay, tanging mahal na Panginoon ang nagpagaling sa akin. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Bagamat andyan, mga minamahal, ilang taon na rin po, mga minamahal, na talagang hindi pa rin po ako nakakaluhod ng maayos, mga minamahal. Hallelujah. Umaasa pa rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pagagalingin ako ng tuluyan. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan pinagkalob niya sa akin. Hallelujah. Hallelujah. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Taong 2022, mga minamahal, ng aking beloved ate, mga minamahal, nawalan po ng malay, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, through cellphone, mga minamahal, inilian sa aking beloved ate. Yung kamatayang yan, ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Pinasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung number 1 na taga-usig sa akin, ang aking beloved nanay. Andyan po, nakakilala na rin po sa ating banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Gusto Hallelujah. po ako nagpapasalamat sa
sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lalo na po sa pagpapalang pinansyal, pisikal, lalo higit ang pagpapalang espiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihang pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Heidi Sirapika sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na totoo ang salita ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal na ang sabi ng kanyang salita, ang pangako ng Diyos na ang sabi, aking ipakikita ang pagliligtas. At ating nakita ang pagliligtas, ang kagalingan na talagang ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Noli Ultra at sundan po ng ating beloved Sister Norma Binloan. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord. Ang mataas na pagsamba, pagluluhati, at ang isa ating pinakamala Panginoon, mga mahal, at tubli paggalang, pag-at isa ating Pastor Wilde Almeida, at kanyang po sa kanyang beloved Assistant Pastor Nancy Almeida, at sa ating Udin Preacher Kaboy Mears, sa kanyang beloved anak, at sa lahat ng mga gagamit na mahal ko po ay bababati sa inyo magandang hapon, mga mahal, at tigit mga mahal sa ating pinakamala Panginoon, sa hapon ito po, mga mahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ako yung mahal, muli ko bang sarwain, mga mahal, ang kabutihan ng Diyos, mga mahal sa aking buhay. Ito po, mga mahal, na talaga minamahal time na ako, mga mahal, ay nagkaroon ng karamdaman, mga mahal na UTI, mga mahal, na talagang nag-ihiyak ko ng dugo, mga mahal, nag-ihiyak ko ng nana, mga mahal. Ang sabi ko sa aking sarili, wala akong pag-asa, dahil po, mga mahal, na ako po, mga mahal, ay tinakbo, mga mahal, sa ospital, mga mahal. Praise the Lord, ngunit, mga mahal, talagang, mga mahal, wala, mga mahal, doon ng kagalingan, mga mahal, ako, mga mahal, ay lumabas, mga mahal, taglay ko ang aking karamdaman, mga mahal sa aking pagtiwala sa ating mahal Panginoon. Sabi ko, mahal Panginoon, wala akong ibang nilapitan kundi ikaw. Sabi ko, mahal Panginoon, ikaw ang bigay ng himala. Sabi ko sa aking buhay, mga mahal, na talaga, mga mahal, na ako, mga mahal, ay nag-asa sa aking magulang, mga mahal, na siya ay nabubuhay, Panginoon, sa panalangin. Ngunit, mga mahal, na wala aking magulang, mga mahal, doon ko, mga mahal, napatunayan na ating pinaglingkuran ating mga Pinoy buhay, minimalay po, minimal sa unang dalangin, ating mahal, paglista, mga mahal, ako po ay pinagaling ng ating mga Pinoy sa aking karamdaman, mga mahal, hallelujah, praise the Lord. Kayo po, mahal, aking lubos na pinapasalamatan sa ating mga Pinoy at karagdagan po, mahal, aking pasasalamat sa ating mga Pinoy, mga mahal, at tayo, minamahal, na aking beloved apo, minamahal, talagang siya, minamahal, ay nalagutan ng hininga, minamahal, sa kanyang karamdaman, minamahal, konvulsyon, mga mahal, na talaga minamahal ay ang kanyang bunga, minamahal ay talagang dinukot na lang namin ng kutsara, minamahal, ngunit minamahal sa unang dalangin ng Evangelista Pastor minamahal Almeida, minamahal ako po, minamahal ay nanalangin, ipinatong ko, minamahal ang banal kasulatan sa kanyang ulo, minamahal stand pinagaling ng ating mahal Pinoon, minamahal kaya minamahal akong pinapasalamatan sa ating pinakamahal Pinoon sa hapon ito. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Noli Ultra sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay na sa ating dakilang Diyos ay walang imposible at alam natin kung sa tao mga minamahal ay imposible, ngunit kung tayo ay talagang magtiwala sa ating dakilang Diyos at sundin ang katuwiran ng ating dakilang Diyos at patuloy na talagang tayo ay maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung mga problema, kung walang kapayapaan, kung mayroong mga incurable diseases na yan mga minamahal, yan ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo na po ay dadako po sa huling magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating tinatawagan na po ang ating beloved Sister Norma Binloan. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalahati, pagdakil at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord.
dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa hindi natin malilimutan ng aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang ating kanilang beloved children sa Almeida family, sa ating beloved kapatiran, sa ating beloved workers. Ako po'y bumabati po na mapagpalang hapon po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking vision na yan, na ako po'y halos nakikibarkada. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po pinagkalob niyo po ang kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking vision na yan, inalis po. Ang pagmumura po ito, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hindi rin po ako marunong magsuot ng ganito, naka-pantalon, naka-short, naka-sleeveless, lahat yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking kagalingan dahil year 1998 po, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po yung nag-bleeding po na talagang yun po dahil talagang isang buwan po yan na nag-bleeding po ako. Nung dumating po na talagang lupay-pay na po ako dahil talagang tiyan na talagang nanghina po ako. Wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po, nang ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Andyan po, ako po itinakbo sa ospital. Alam niyo po, pagdating ko po sa ospital po, talagang ako po talagang chinik up, in-examine po, talagang ako po niraspa po. Alam niyo po, talagang mayroon pong sumama na bukol po. Nung niraspa po ako, alam niyo po, yun po ang sanhi po na talagang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala kagalingan hanggang patuloy po yan. Ako po in-examine po, talagang inobserbahan po ako. Sabi po ng doktor ay cancer daw po sa matris. Dahil mayroon pa pong natira po na bukol. Kaya yun po, sabi ko po sa aking beloved ate, ang secret ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa kanya, dahil ang akala ko po, pag mamamatay ka, wala na po. Pero andyan pala akong may plano pala ang pinakamamahal na Jesus. Yun po ang dahilan. Alam niyo po, nung pagkasabi ko po sa aking beloved ate, na sabi niya po sa akin, manampalataya ka, sabi po sa akin, walang imposible pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor ay, dahil marami pong gamot na ibinigay, sabi niya po sa akin, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nagbumagmag po ako, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Halos takot na takot po akong gumalaw, nakahiga lang po ako. Alam niyo po, nung pumasyal po sa aking beloved ate, nasabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo. Sabi niya po sa akin, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po, dahil mahina po ako, sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po ang sumama po sa kanya.
Pagdating ko po sa banal na gawain po natin, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po'y nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay po na nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Kaya sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, wala po akong ginamit na gamot. Ang aking sakit na kanser sa matris, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, nung baguhan po ako, maraming pag-uusig. Alam niyo po, talagang tinatawanan po ako. Napakahirap po ang aming buhay. 5 po ang anak ko po. Ako lamang po nagpapakain. Yung aming bahay, butas-butas po yan. Hindi ko po mapagawa. Talagang umulan, tumutulo yan dahil ang bubong niya po kawayan. Ang sahig po, lupa po. Alam niyo po, tinatawanan po ako kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahil dahil kahit isang gamit, wala po kami, nilalakad ko po yan dahil malayo po kami sa highway. Kasama ko po ang mga apo ko. Alam niyo po, diyan, di ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sa kahabagan po. Ngayon po, talagang hindi po ako pinabayaan na ating pinakamamahal na Jesus. Pinagkaloob niya po ang tahanan po namin na talagang ba't hindi na po kami nababasa. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. 9:00 po ng umaga yan, 12:00 po. Pumunta po sa amin, bahay, nakadrive pa po ng kanyang motor dahil malayo po yung baryo po niya. Alam niyo po, pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, "Nay, kinagat ako ng ahas." Sabi niya po, umiiyak po yan, nanginginig sa takot. Sabi ko po sa kanya, alam mo, sabi ko po, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang, marahil wala ka na, patay ka na, pero napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Kaya walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! Praise the Lord! Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng mabiyay at pagpapalang physical, material, higit pang pagpapalang spirito. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Praise the Lord! Hallelujah! Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at magapangyarihan. Imagine talagang ang ating beloved sister pinagaling ng ating dakilang Diyos sa kanyang karamdaman na cancer, mga minamahal. At yung mga gamot, yung mga maintenance, ito ay talagang binaliwala na, itinapon na at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at siya po ay tuluyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya walang lugi sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At dyan na po natapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the Lamb of God
is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, in that while we are sinners, Christ died for us. Because the Lamb of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa tawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, praising the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ating samahan ang ating beloved choir. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord.
with a praise. When you're up against a wall and your mountains seem so tall, and you realize that life is not always fair, you can run away and hide. Let the old man decide. You can change your circumstances with a and your mountain seems so tall, and you realize that life is not always fair. You can run away and hide. Let the old man decide. You can change your circumstances with a prayer. His name when you have a broken heart. Just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all just raise your hands and say, greater is He that is within me, and your praise the hurt away. You can overcome by the power of love. You see the darkness grow as your faith begins to grow. I'm not alone, so how can you be lonely when everything falls apart? Praise His name when you have a broken heart. Just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone,
Praise His name when you feel you can't go on. Just raise your hands and say, greater is He that is within me, and you praise the hurt away. Oh, when everything falls apart, praise His name when you have a broken heart. Just raise your hands and say, greater is He that is within me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name when you feel you can't go on. Just raise your hand and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. You can overcome by the blood of the Lamb and by the word of your testimony. You see the darkness go as your faith begins to grow. You're not alone, so how can you be lonely? When everything falls apart, praise His name. When you feel broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the burden away. When it seems you're all just praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me, and you take the burden away. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me, and you praise the hurt away. You can overcome by the blood of the Lamb and by the word of your testimony. You see the darkness grow as your faith begins to grow. You're not alone, so how can you be lonely? When everything falls apart, praise His name.
You're all I need. You're everything to me. And you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and sing. Greater is He that is within me. And you praise the hurt away. If you just praise His name. Thank you so much for this. Thank you, Lord. Kung walang pagpatay lahat sa ating mga Panginoon, maraming salamat sa pinapakabait. Pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Pinapakatabis sa presensya ni pinadama sa amin. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. Maraming salamat po muli sa ating Diyos na buhay. Hallelujah! Ang sabi nga ng awitin, maminamahal, kung tayo po ay umaharap ng mga pagsubok, mga problema at mga suliranin, umarap tayo sa Diyos at purihin natin siya. Pasalamatan natin siya. Bababa ang kanyang napakatamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. Amen? Amen! Pumalakpak po ng malakas ang lahat ng mga pinagpala sa hapong ito. Purihin natin Diyos na buhay. Walang hanggang pasasalamat aming pinapabot aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isanan pa sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. God bless you po, minamahal mga kapatid. Patuloy tayo sa ating banal na gawain at ako po ay bumabati na may pagmamahal at hindi natin makalimutang mga aral, turo ng ating dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, at atin nang pinaparangalan ang kanila po mga butihing gawa na hindi natin nakakalimutan. Atin pa rin patuloy na sinusundan ang kanilang mga yapak. At ganun din ating pinabati na may pagmamahal ang kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, at ating pong beloved pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal ang mga kapatiran nating kapili ngayon. Sa ating beloved visitors, welcome po kayo sa ating midweek service dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Advance po ang ating midweek service, ang araw ng Martes. At dahil itong linggo na po ang atin pong pagtitipon, our 50th Golden Jubilee Church Anniversary. Diyan po sa dako ng Luneta Park, Manila. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At magandang hapon din po sa ating beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. At sa mga sandaling ito, tayo po ay nandito na sa pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating may kasampung bahagi tandog. Amen? Tulad ng ating mababasa, maminamahal, dito po sa aklat ng Galatia, 6 talatang 9, maminamahal, ang sabi rito, huwag tayong manghimagod sa paggawa ng mabuti. At sa kapanahunan, sa dulo ng ating pagtitiis, pagtatapat, tayo po ay aani. Amen. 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 Kung tayo daw, maminamahal, ay magpatuloy, kung tayo daw po ay talagang susunod dito sa pagbibigay ng may katapatan, maliwanag ang sinabi po ni Apostol Pablo sa mga taga-Galacia, tayo daw ay ani ng ating pong pagpapagal. Purihin natin Diyos na buhay. Tulad ng isang babaeng balo, dito po sa aklat ng Marcos, Kabanatang 12, talatang 42 hanggang 44, kung inyo pong mapapansin, maminamahal, ang mga talatang ito na talagang palagi nating ginagawang halimbawa. Itong babaeng ito, maminamahal, dito sa 41, at umupo siya sa tapat ng kabangyaman at minasdan kung paanong inihulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman at maraming mayayaman ang nangaguhulog ng marami. Lumapit ang isang babaeng bao at siya'y naghulog ng 2 lipta ng halagay halos 1 bilis. At pinalapit na sa kanya ang kanilang mga alagad at sinabi sa kanila, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, ang dukhang baong babaeng ito ay naghulog ng higit kaysa lahat na naguhulog sa kabangyaman
sapagkat silang lahat ay nagsipaghulog ng sa kanilang labis, datapwat siya sa kanyang karukhaan o kasalatan, ay inihulog ang buong nasa kanya sa makatuwid bagay ang buong kanyang ikabubuhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Makita natin dito, maminumahal, ang kahalagahan. Kahalagahan ng pagbibigay ng may katapatan. Ang sabi ng ating binasang talata, nakita ng ating mahal na Panginoon kung paano po yung mga mayayaman, kumakalansing pa yan. At may mga sinasabi pang napakalaking mga halaga na binibigay. Pero ang sabi ng ating binasang talata, yun ay mga tira-tira lamang. Para bagang si Abel at si Cain. Si Cain ay naghahandog ng mga tira-tira lamang. Pero si Cain nagbigay ng talagang the best. Itong babaeng balong ito, maminamahal, itong babaeng bao. Ang sabi rito, 2 lipta, 1 bilis. Maaari siguro itong katumbas nito, piso lang ang kanyang binigay. Pero ang mahalaga po ditong dapat pakatandaan ng lahat ng mga mananampalataya ay yung pong sinasabing sa makatuwid bagay ang buong kanyang ikabubuhay ay kanyang binigay. So ang ating malapay pala tumitingin doon sa katapatan mo. Tumatanggap ka nga ng maliit lang na sahod, maliit lang na biyaya, pero matapat ka naman, tuwang-tuwa pala ang Diyos sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tumatanggap ka ng napakalaking halaga, pero baliwala ang iyong binibigay. Hindi ka sumusunod sa pamantayan, dahil may pamantayan po ang pagbibigay. Ang pamantayan po dito ay 10 bahagi at handog. Nasa Malakay chapter 3 verse 8. Sinabi diyan, nanakawan baga ng tao? Oo, sabi ng Diyos, ninanakawan ninyo ako. Sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Pag hindi mo pala binibigay yung 10 mo at handog, ikaw ay nataguriang pagnanakaw. Ang 10 po, ang ibig sabihin ng 10 ay 10% ng bawat kinikita na susumpungang biyaya, mga pagpapalang nakikita sa pagtatrabaho, pagninegosyo, paghahanap buhay, sa mga pananim natin, amen, sa lahat ng ating pinagkakitaan. Ang 10% sa bawat tinatanggap natin, ang tawag din ay tithes. Mayroon pang sinabi, tithes and offering, may kasamang handog. Kaya ang ministeryong ito lumago, pinagpala. We are celebrating another 50 years, mga minamahal, o 50 anyos na, golden anniversary, dahil sa turo ng propeta ng Diyos. Ang sabi ng propeta ng Diyos, ang ating mahal at kagalang-galang na ebangelista, tumbasan ninyo yung 10 na hinihingi ng mahal na Panginoon, another 10%. Kaya diyan nagsisimula yung 20% standard giving ng Jesus, mga taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So sa bawat kinikita natin, 20% katanggap-tanggap. Yan daw po ang standard ng ating mahal na Panginoon ayon sa kanyang mga salita. Dahil winika po yan ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20. Ang sabi doon, maminamahal, pakinggan ninyo ang mga utos ng mahal na Panginoon gawin ninyo at kayo ay pagiginawain ng ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng pangalawa, pakinggan ninyo ang sinabi, ang formula na sinabi ng kanyang propeta para kayong maminamahal ay magiging prosperous. Kayo po minamahal ay talagang mananagana sa lahat ng bagay. Kaya yung ating minamahal na mga kapatid ngayon maminamahal ng mga matatapat, napakalayo na sa atin. Tingnan natin sila. Tayo hanggang ngayon, isang kahig, isang tuka pa rin. Dahil hindi tayo naniniwala. Kaya nga ang sabi ng banal na kasulatan, hindi sumasa kanila ang mga biyaya dahil hindi sila sumampalataya. Sumampalataya tayo ng pagbibigay, ito ang susi ng pagpapala. Kapag gawin natin ito, ating sundin ang standard ng iglesia, standard ng ating mahal na Panginoon, pasaganain ka. Ang sabi nga ng una nating binasa, huwag kang manghimagod sa paggawa ng mabuti tulad nitong babaeng balo. Hindi po nang himagod ang babaeng balo. Ang sabi po dito, lahat na ng kanyang ikinabubuhay, kanyang ibinigay. Anong sinabi po ng banal na kasulatan?
ipinagmalaki ang babaeng balong ito. Isinulat ang kanyang gawa at atin ngayong nalalaman. Ang sabi, sa lahat ng nagbibigay, siyang nagbibigay ng higit sa lahat. Dahil lahat ng kanyang tinatangkilik, ibinibigay na po niya. Doon nagmamanifesto ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Naalala ninyo po yung babaeng balo, maminamahal, na isang subo na lang ng harina at isang langis na lang, lalulutuin niya. Ang sabi ng propetang si Elias, sabi na, lutuan mo muna ako. Lutuan mo muna ako at pakainin mo muna ako bago kayo kumain na mag-ina. Sabi ng babaeng balo, maminamahal, tapat ito ang Diyos na iyong pinaglilingkuran. Dahil ito, huling saing namin, huling luto ko ito, huling mantika, huling tinapay. Tulad ng sinabi mo, ikaw ang una kong pakakainin. Nung pinakain niya sa propeta, yung una niyang niluto, maminamahal, hindi na naubos ang langis, hindi na naubos ang harina. Bakit? Ang Diyos natin ay Diyos ng mga himala. Ang Diyos natin ay Diyos ng mga pagpapala. Sabi niya sa Hagay, ang pilak at ginto ay akin, ang sabi ng ating mahal na Panginoon. Anumang mayroon tayo, pag-aari yan ng ating mahal na Panginoon. Ang ating pinag-usapan dito, yung ika-10 bahagi handog, na sa tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, ating ibinibigay sa gawain ng mahal na Panginoon, yan ay kanyang pag-aari. Sinabi ng Leviticus 27:30, lahat ay ika-10 bahagi handog, pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Kaya huwag mong sabihin, lagi tayong nakakarinig, may pinatatabi pa ang mga manggagawa, may pinatabi pa ang taga-exhort ng giving. Upo, mayroon yung ika-10 bahagi handog. Dahil kung iyong tutuusin, sino bang nagbibigay sa iyo ng buhay? Yung ating hininga, yung hangin na ating nilalangap, yung araw na sumisikat sa atin, yung gabi na tayo nakapagpapahinga, yung kalusugan na mayroon tayo. Sino nagbibigay diyan? Di ba ang Diyos? Marapat lamang na ang kanyang ika-10 bahagi handog, kinakailangan huwag mong kalimutan. Kaya walang may pagmalaki ang tao, maminamahal. Dahil ang ika-10 bahagi handog, pag-aari na malapit, kinakailangan ang sabi ng banal na kasulatan, dalhin natin sa kamalig upang magkaroon ng pagkain ang kanyang bahay. Dalhin natin dito sa ating bahay-sambahan dahil hindi atin yan, sa mahal na Panginoon yan. Kapag ginawa mo yan, ang sabi ng 3 John 1, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. Mayroong paghinhawa sa iyong kaluluwa, may katiyakan ang iyong kaligtasan. Sa 18:12, maminamahal, hanggang 14, may nagyayabang doon, ang sabi niya, ako'y nag-aayuno ng 2 beses, nagbibigay ako ng ikapo, pero hindi siya tinanggap, isang Pariseo. Pero yung isang matapat na Kristiyano, maniningil ng buwis, hallelujah, tulad ng ating ginagawa, nag-overnight ka, dumadalo ko ng overnight prayer, 3 araw na kapangyarihan na makukuha mo, ginagawa natin, di nalagpasan na kagad natin. Ang sinabi ng Pariseo, ang ating ginagawa, nagbibigay tayo ng ikapo at handog. Yung Pariseo, ikapo lang, hindi siya tinanggap sa langit. Tayo, sigurado ako, tatanggapin tayo. Anytime tutunog ang trumpeta, kapag tayo'y maging matapat, datnan tayo ng ating mahal na Panginoon, akyat tayo sa salubong sa Kanya, magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Narito po ang ating beloved elder. Alam na po natin yan na sa bawat 1,200 ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. At sa bawat 1,000 o 10,000, andyan ang 2,000. Ang sa bawat 100,000, 20 mil. Sa bawat 100, 20 pesos. Yan maminumala ang standard. Pero hindi tayo na kukontento diyan. Dinadagdagan natin, dinadagdagan. Kaya tayo umuunlad, tayo pinagpala. Ang ating pong pananampalataya ay talagang higit sa pananampalataya sa ibabaw ng lupang ito. Dahil nasumpungan natin ang biyaya galing sa ating mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved elder upang ipagpipray na po yung ating pagkakalob na yan po ibasbasan ng ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lord, Brother Saldi Digos.
God bless you, mga minamahal. Pagpalain po tayo lubos ng ating Diyos na buhay sa mga matatapat na mga Kristiyano patuloy talagang tumalima sa kautosang ito. Pagpalain kayong lubos ng ating Diyos na buhay. At sa mga pagkakataong ito, mga minamahal, hiniling ko po tayo lahat ay tumayo. Narito na po tayo sa huling bahagi ng ating pananambahan, ang pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, dali na ating pinagpalang mga ngaral. Narito po ating beloved preacher, Brother G.R. Sirapika. Palakpakan natin ng malakas ating malapit praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Dating beloved of Mabot ang pagpala namin ng mga Diyos at makapangyarihan sa langit. Sa pangalan mo ay pinakamamalapit sa luluya sa unang paglod pa ng langit. Naming kagalang-galang malapastor, word of sana, meda malapay noon. Hallelujah. Narito po, malapay noon ang bawat isa sa amin, malapay noon. Lubos po ang aming pagpupuri, agpapasalamat, malapay noon. Hallelujah sa iyong paglangis, malapay noon. Hallelujah sa buong tunay pananambahan, malapay noon. Natunay mo po itong pinagpala, malapay noon. Hallelujah. Hallelujah sa iyong napakatamis, banal na presensya, malapay noon. Hallelujah na kailanman, malapay noon. Hallelujah, hindi mo pinapagkagay sa aming kalagitnaan, malapay noon. Salamat, malapay noon sa mga papuring awitin, sa mga buhay na patotoo, aming pinakamamahal na pa Jesus. Hallelujah, ngunit bagong lahat, malapanginoon, hallelujah, narito po ang buhay isa sa amin, malapanginoon, dumudulog sa turo ng biyaya dyan sa kalangitan, malapanginoon, kami nagpapakumbaba, malapanginoon, hallelujah, humingi ng tawad, malapanginoon, sa man kami nasumpungan, sa aming pagkasala, pagkakamali, pagkukulang, malapanginoon, ang inyong kayong pagkalinisin, malapanginoon, na yung banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, malapanginoon, sa kanang akin, malapanginoon, wala po akong magagawa sa ilamang po kumasa, tabaga kapangyarihan, malapanginoon, hallelujah, ikaw kayo nawa, malapanginoon, ang maglagay, malapanginoon, ng mga kataga, malapanginoon, aking sasambitin, malapanginoon, halim sa bawat paliwanag, malapanginoon, at buksan, malapanginoon, ang bawat puso't isipan, malapanginoon, hallelujah, maging pagpapala, malapanginoon, halim, aming matanggap ang iyong mga banal na salita, malapanginoon, sa iyong makapangyariang pangalan, aming pinakamamalapay Jesus sa unang pananalangin ng propeta ng Diyos, aming kagalang-galang malapastor, Welrada Almeida, sama-sama namin sinasaway, lahat ng mga demonyo balagi gunadang sa aming kalagitnaan, kasout, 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 in Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin po paminamal ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. At may paggalag, pagrespeto po, mga minamahal, hallelujah, sa ating kagalang-galang malapastor, Welrada Almeida, ganun din po sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, ng ating ng propeta ng Diyos, mga minamahal, hallelujah, sa ating kapananghunan, mga minamahal, pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida, sa ating beloved Mama Dihir, mga minamahal, pagbati rin po, mga minamahal, na magandang hapon, mga minamahal, hallelujah sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah sa mga preachers, hallelujah sa elder, mga minamahal, hallelujah sa ating mga live broadcast viewers, mga minamahal, nanonood po sa Facebook and YouTube, mga minamahal, hallelujah sa ating mga baguhan man o datihan, mga minamahal, hallelujah, magiging po sa nangasiwa sa lugar na ito at sa lahat ng mga kagawa, mga minamahal, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord. Purihin po ang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, ang ating pag-uusapan, mga minamahal, sa hapong ito, mga minamahal, ay napakahalaga, mga minamahal. Hindi man tayo karapat dapat, mga minamahal, subalit, mga minamahal, hallelujah, sabi nga, mga minamahal, hallelujah, tayo ay tinawag, mga minamahal, at hinirang ng Diyos, mga minamahal, sa sanglibutang ito, mga minamahal, hallelujah, upang, mga minamahal, hallelujah, magampanan ang tungkulin ng isang tao, mga minamahal. Lahat ng nakikinig, magsabing, praise the Lord. Isang tabi po muna natin, mga minamahal, ang ating ginagawa, mga minamahal. Hallelujah, kung may mga bagay man, mga minamahal, hallelujah, pati ating mga cellphone, mga minamahal, hallelujah, at hanggat maaari, mga minamahal, huwag po tayong humawag, ipokus natin, mga minamahal, ang ating pakikinig, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng nakikinig, magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil po minamahal ang ating mga minamahal topic, mga minamahal upaksa, mga minamahal, sa hapong ito, mga minamahal, hindi lahat ng tinawag ay pinili ng Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Hindi lahat
ng tinawag ay pinili ng Diyos, mga minamahal. Dahil mga minamahal, hallelujah, ang tao, mga minamahal, minsan mga minamahal, kapag nagkukulang ang tao, mga minamahal, nandyan mga minamahal ang atake ng kaaway, mga minamahal, hallelujah, at ang tao, mga minamahal, ay nanghihina, mga minamahal. Dahil mga minamahal, hallelujah, sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, marami ang bawal, mahihirap na mga bagay, mga minamahal, upang mga minamahal maipagsusulit, mga minamahal, kapag inaluan natin ng pagtitiis, mga minamahal, hanggang sa kanyang pagbabalik, mga minamahal, hallelujah, maging karapat dapat tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Lahat magsabing, praise the Lord. Basahin po muna natin, mga minamahal, ang ating pambungad na talata. Ang Ebanghelyo ay isang 1, ang kabanata po ay 15, at ang talata po ay 16. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng 1, kabanata 15, talata ay 16. Ako'y hindi ninyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko, at akin kayong inihalal, upang kayo magsiyaon at magsipagbunga, at upang manatili ang inyong bunga, upang ang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibigay niya sa inyo. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Salamat po sa ating dakilan niyo sa kanyang banal na salita. Mahal na Panginoon po, magpala sa kanyang banal na salita. God bless po sa ating beloved Elder, beloved Alvin, Reese, mga minamahal. Hallelujah. Sabi diyan, mga minamahal, napakalinaw, mga minamahal. Kung ating intindihin, mga minamahal, naintindihan natin, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, diinan natin, mga minamahal, hallelujah, ang pagkaintindi, mga minamahal, sa talatang ito, mga minamahal. Ako'y hindi niyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko, mga minamahal. At aking kayong inihalal upang kayo'y magsiyaon at magsipagbunga. Putulin po muna natin doon, mga minamahal. Upang kayo'y magsiyaon, mga minamahal, hallelujah, upang magsipagbunga, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, habang mga minamahal tayo ay nabubuhay sa mundong ito, mga minamahal, gusto na mahal na Panginoon, mga minamahal, na sa bawat paglilingkod natin, mga minamahal, ay magkakaroon ng bunga, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Ano yung bunga na tinutukoy, mga minamahal? Yung gawang mabuti, mga minamahal, habang ikaw ay naglilingkod sa harapan ng ating dakilang Diyos, habang ikaw ay narito sa lupa, mga minamahal, upang, mga minamahal, sa paglilingkod mo, mga minamahal, hallelujah, ang Espiritu, mga minamahal, nasa iyo, mga minamahal, hallelujah, ito ay lalago ng lalago at lalago ng lalago. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Nagsisipagbunga, mga minamahal. Dahil sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, huwag tayong makiayon sa gawa ng sanlibutan, mga minamahal. Bagkus, mga minamahal, hallelujah, hinirang tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hinirang tayo ng ating dakilang Diyos, pinili tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bago sa paliwanag lahat ng pinili ng Diyos, magsabing, praise the Lord. Siguraduhin natin, mga minamahal, na tayo ay pinili ng ating dakilang Diyos na buhay. Ang tumatayo sa pulpitong ito, mga minamahal, tagapagpaliwanag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At tayo, mga minamahal, na nakikinig, mga minamahal, tayo ang gumaganap sa kalooban na mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Pagdating natin dito, mga minamahal, grabe, mga minamahal. Grabe ang ating puri, mga minamahal. Subalit, tignan mo, mga minamahal. Nasabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, hinirang tayo ng ating dakilang Diyos upang magsipagbunga. Pag magsipagbunga, may i-apply natin sa ating sarili. Kung, mga minamahal, nagaganap ba natin, mga minamahal, ang kalooban ng ating dakilang Diyos? Nagaganap ba natin ang isang tungkulin ng isang tao, mga minamahal, isang tungkulin ng isang tunay na Kristiyano, mga minamahal, kapag habang siya ay naglilingkod sa mahal na Panginoon? Lahat magsabing, praise the Lord. Kanina, mga minamahal, tignan niyo po, mga minamahal. Ito, mga minamahal, ay lagi nating nakikita, mga minamahal, sa tuwing banal na gawain, mga minamahal. Lahat ng masaya, magsabing, praise the Lord. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Ongoing puri, mga minamahal. Tignan niyo po, mga minamahal. Nasaan na kaya, mga minamahal, yung sinasabi ng ating dakilang Diyos na tayo ay hinirang, mga minamahal, upang magsipagbunga tayo, mga minamahal.
kung ating tumpukin, mga minamahal, hallelujah, ang salitang ito, mga minamahal, yung bunga ng Espiritu, mga minamahal, hallelujah, na tinutukoy sa banal na kasulatan, mga minamahal. Sa tuwing nag-uumpisa ang ating banal na gawain, kapag nandyan na ang puri, mga minamahal, kapag masasayang awitin, mga minamahal, grabing kagalakan, grabing pagpalakpak, grabing paglukso, mga minamahal. Subalit mayroon tayong mga nakikita, mga minamahal, papalakpak, ganito lang, mga minamahal. Hindi man lang makalukso, mga minamahal, kapag mga minamahal nagbabambling na, mga minamahal. Subalit gusto ng ating dakilang Diyos, yamang tinawag ka sa buong katotohanan, mga minamahal. Yamang tinawag ka, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, huwag ka doon sa hindi pinili ng Diyos, mga minamahal. Dumuon ka sa pinili ng Diyos, mga minamahal, dahil tayo hinirang ng Diyos, mga minamahal, upang magsipagbunga ang bawat gawa natin, upang magsipagbunga, mga minamahal, hallelujah, ang ating paglilingkod sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Kapag masasayang awitin, mga minamahal, dapat pumalakpak ka, mga minamahal, na may kagalakan sa mahal na Panginoon. Kapag sinabi, mga minamahal, hallelujah, sa pulpitong ito, kung sino man ang tatayo, mga minamahal, kapag sabihin, mga minamahal, lahat magsabing praise the Lord, lahat magsabing praise the Lord. Tignan mo, mga minamahal, minsan, mga minamahal, ito ay totoong nangyayari, mga minamahal. Yung katabi mo, mga minamahal, hallelujah, nagsabing praise the Lord. Subalit yung katabi mo, mga minamahal, nandoon lang, mga minamahal. Walang paggawa, hindi nagbubunga ang paglilingkod sa harapan ng ating dakilang Diyos. Gusto, mga minamahal, ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, na magsipagbunga ang bawat gawa natin, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos. Pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Mga minamahal, huwag po tayong masaktan, mga minamahal. Hanggat tayo ay nabubuhay sa mundong ito, mga minamahal, hanggat may tumatayo, mga minamahal, na hallelujah, na sinusundan ang turo at pangangaral ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, makinig po tayo at sundin natin ang gusto at kalooban ng mahal na Panginoon Hesus. Ituloy ko ang basa. At upang manatili ang inyong bunga, upang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibigay niya sa inyo, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, sasabihin, mga minamahal, hallelujah, dumadalo naman ako ng 3 times, mga minamahal. Bakit nandun pa rin ang aking karamdaman? Bakit nandun pa rin ang hirap na nasa akin, mga minamahal? Bakit nandun pa rin ang problema, mga minamahal? Dahil malumanay, malungkot ang iyong pagpupuri kapag nasa bahay ka, nasambahan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kapag nandyan na ang malumanay na awitin, mga minamahal, grabing kapuspusan na, mga minamahal, tulad kanina, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, tayo, mga minamahal, ay nanatili nakaupo, mga minamahal. Subalit, ang turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, kapag malumanay na awitin, mga minamahal, dapat nakaluhod, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil ang puhunan, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga pastor, mga minamahal, grabing pagluhod, mga minamahal. Para pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng masaya, magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Huwag tayo pumasok doon sa sinabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, para doon, mga minamahal, hallelujah, kasi hindi gumaganap, mga minamahal, sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Na marami ang nananalangin, marami ang tumatawag sa pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, walang katugunan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, yamang narinig mo sa araw na ito, mga minamahal, ang paglilingkod ay grabing napakahalaga sa lahat ng bagay, mga minamahal. Dahil ito ang buong katungkulan ng tao, mga minamahal. Dapat ganapin mo na may kasiyahan, mga minamahal, sa iyong puso, mga minamahal. Alisin mo ang agam-agam, mga minamahal, bago ka pumunta dito. Alisin mo ang galit, alisin mo ang tampo, alisin mo yung mga bagay na nakikita mo, mga minamahal, hallelujah, hindi nakalulugod sa harapan ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Upang sa bawat pagpupuri mo kapag tayo na ay nasa bahay sambahan, upang sa bawat panalangin mo, mga minamahal, na sabi sa ating nabasa, mga minamahal, anuman hilingin mo sa ating Ama na nasa langit, sa ating pinakamamahal na Panginoon, ibibigay ng mahal na Panginoon. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Then, ang topic, hindi lahat ng tinawag ay pinili ng Diyos, mga minamahal. Kung mga minamahal, nakikinig ka nga, dumadalo ka nga ng 3 times, kung hindi mo naman ginaganap, mga minamahal, ang kalooban ng ating dakilang Diyos, napakahirap na bagay, mga minamahal.
Dahil marami ang mga tinawag, mga minamahal, subalit kakaunti ang mga pinili. Kaya ito po ang ating topic. Basahin po na natin ang Ebanghelyo ayon kay San Mateo, ang kabanata 22 at ang talata po ay 14. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ayon kay San Mateo, ang kabanata 22 at ang talata po ay 14. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 22, ang talata po ay 14. Ganito po nasasabi, sapagkat marami ang tinawag, dadapot kakaunti ang mga hinirang. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay. Sapagkat marami ang mga tinawag, datapwat kakaunti ang mga pinili, mga minamahal. Kakaunti, mga minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal. Marami ang mga tinawag, mga minamahal. Di sabi, mga minamahal, hallelujah. Ang ating mga minamahal, hallelujah, beloved children, mga minamahal, ang ating kagalang-galang wala Pastor Rizada, ang ating beloved Mama Dear, mga minamahal. Darating ang araw, mga minamahal, hallelujah, na bago dumating ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, marami ang manlalamig, marami ang mahuhulog sa kamay ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, bago binitawan ang salitang yan, mga minamahal, dapat, mga minamahal, hiyanda mo na ang iyong sarili, mga minamahal, dapat, mga minamahal, magpakainit ka, sundin mo ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang hindi ka mapabilang doon, mga minamahal, na marami ang mga tinawag, subalit kakaunti ang mga pinili. Siguraduhin po natin, mga minamahal, na tayo ay pinili ng buhay na Diyos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil mga minamahal, hallelujah, kunting oras na lamang, kunting panahon na lamang mayroon tayo, mga minamahal. Papalapit at papalapit na, mga minamahal, hallelujah, ang mga mangyayari, mga minamahal, dito sa mundong ito, mga minamahal, na ito'y sinyalis, mga minamahal, ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos na buhay. Ang pagtunog ng trompeta, mga minamahal, kahit kung saan-saan na, mga minamahal, sulok ng mga mundo, sulok ng bansa, mga minamahal, ito ay naririnig, mga minamahal. Grabe pa rin ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya mga minamahal, yamang mga minamahal, halil narito pa tayo sa lupa, mga minamahal. Ganapin natin, mga minamahal, ang gusto, mga minamahal, ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At magsabing, praise the Lord. Upang nandoon po tayo, mga minamahal. Hallelujah. Sa tinutukoy sa banal na kasulatan na totoong pinili ng ating dakilang Diyos. Marami ang mga tinawag, subalit kakaunti ang pinili, mga minamahal. Sino yung pinili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Pagdating sa sambahan, mga minamahal, ano ang turo, mga minamahal? Manalangin ka agad, mga minamahal. Lumuhod, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, ang bahay-sambahang ito ay banal, banal, banal. Sabi ng ating dakilang Diyos na buhay banal, mga minamahal, dahil ito ay templo ng Diyos, mga minamahal. Hallelujah, na nandyan, mga minamahal, nandito, mga minamahal, hallelujah, walang marumi, dapat malinis, mga minamahal, dahil ang Diyos na ating pinupuri ay siyang Diyos noon, ngayon, at magpakailan, kailan hindi nagbabago, mga minamahal. Subalit, nagkatawang tao ang ating dakilang Diyos na buhay, nagkaroon ng babala, mga minamahal. Sabi ng ating dakilang Diyos na parito ako, mga minamahal, hallelujah, hindi upang mabigay ng pagbabala, bagus magbigay ng tabak, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang Diyos na buhay. Dapat, mga minamahal, hallelujah, wala na po tayo doon, mga minamahal, sa palamig-lamig, mga minamahal. Wala na tayo doon, mga minamahal, na sa kanalang, mga minamahal. Wala na tayo doon, mga minamahal, hallelujah, sa susunod na lang, mga minamahal. Sa susunod na lang ako magbigay, mga minamahal. Sa susunod na lang ako dadalo, mga minamahal. Sa susunod na lang ako sasama, mga minamahal. Hindi nagkakaroon ang bunga, mga minamahal. Hindi nagkakaroon ng bunga, mga minamahal, ang ating paglilingkod, mga minamahal. Dapat, mga minamahal, maging mainiting Kristiyano tayo, mga minamahal. Maging mainiting Kristiyano, mga minamahal, upang sa magbabalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo ay maging karapat-dapat, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord.
Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Tignan niyo po, mga minamahal, hallelujah. Sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, may nagtanong sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Mahal na Panginoon, kakaunti baga ang maliligtas. Mga minamahal, grabe, mga minamahal. Kakaunti baga ang maliligtas, tinanong ang ating dakilang Diyos na buhay. Basahin po na natin, mga minamahal, hallelujah, ang Ebanghelyo ng San Lucas, ang kabanata po ay 13 at ang talata po ay 23 hanggang 24. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi. At may isang nagsabi sa kanya, Panginoon, kakaunti baga ang mga liligtas. At sinabi niya sa kanila, magpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot, sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang mga agsisikap na pumasok at hindi mangyayari. Praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Mahal na Panginoong, kakaunti baga ang mga liligtas. Dahil mga minamahal, mula doon sa ating nabasa, sapagkat marami ang mga tinawag na tapo at kakaunti ang mga pinili, mga minamahal. Ano ang sagot ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Magpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot, mga minamahal. Sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang mga sisikap na pumasok at hindi mangyayari, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Hindi lahat ng tinawag ay pinili ng Diyos. O minamahal, nakakalungkot na bagay isipin, mga minamahal, na tayong lahat na narito, mga minamahal, hallelujah, na tayong lahat, mga minamahal, na dapat sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, walang makapagsasabi, mga minamahal, sigurado langit na ako. Lahat magsabi, praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hindi lahat, mga minamahal, hallelujah, na gustong pumasok, mga minamahal, sa makipot na daan, mga minamahal, hallelujah, sila ay makakapasok, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil, mga minamahal, hallelujah, huli na ang lahat, mga minamahal. Huli na ang lahat, mga minamahal. Kaya't yamang, mga minamahal, buhay pa tayo. Yamang, mga minamahal, tayo pa ay umihinga, mga minamahal, tayo. Yamang, mga minamahal, tayo pa ay may lakas, mga minamahal. Ibigay na natin ang tudong paglilingkod, mga minamahal. Ibigay na natin, mga minamahal, hallelujah, ang totoong pagpupuri. Ibigay na natin, mga minamahal, hallelujah, ipakita sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, na bawat gawa natin ay nagbubunga at naging kalugod-lugod sa harapan ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Nakakatakot na bagay, mga minamahal. Hallelujah. Kaya tiisin natin, mga minamahal. Pilitin natin talaga, mga minamahal. Pilitin natin, mga minamahal, magkasya, mga minamahal, ang ating pananampalataya, mga minamahal, doon sa makipot na daan, mga minamahal. Na tuwing tayo ay nasa bahay sambahan, mga minamahal, dapat, mga minamahal, 100%, mga minamahal, ang ipakita, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sinserong paglilingkod, sinserong pagpupuri, sinserong, mga minamahal, pakikipag-ugnayan sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Nandoon na ang napakatamis at banal na presensya na laging pinapadama ng ating dakilang Diyos na buhay. Dapat, mga minamahal, hallelujah, sikapin mo, mga minamahal, na tumulo ang iyong luha, mga minamahal. Sikapin mo, mga minamahal, na ang pag-ibig mo, ang iyong puso, mga minamahal, hallelujah, na iharap mo, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos habang ikaw ay nananalangin, sigurado, mga minamahal, siguraduhin mo, mga minamahal, ang iyong panalangin ay makakaabot sa trono, biyaya sa kalangitan, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay. Sa mahal na Panginoon lamang ang kapurihan, mga minamahal. Kanina, mga minamahal, habang ako'y nakaluhod, mga minamahal. Hallelujah. Habang ako'y gumagawa, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, sa mga salita ng ating dakilang Diyos na, hallelujah, aking dadirindiman ako karapat, dapat isang maruming basahan, mga minamahal. Sabi ko, mga minamahal, nung kapuspusan kanina, mga minamahal, nakipag-ugnayan ako sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, sabi ko, mga minamahal, mahal na Panginoon, kahit isang patak lang sa aking luha, masaya na ako. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Mahal na Panginoon, isang patak lang sa aking luha, masaya na ako. Mga minamahal. Subalit, hindi isang patak ang ibinigay ng mahal na Panginoon sa aking mata, mga minamahal.
Hindi lang isang patak, mga minamahal. Grabing pag-ibig na mahal na Panginoon pala, mga minamahal. Ganun pala, mga minamahal. Kapag ang ating panalangin, mga minamahal, ay sincere na nanalangin, sincere nakikipag-ugnayan sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Upang, mga minamahal, hallelujah, masama ka sa pinili ng Diyos. Gawin mo ang dapat, mga minamahal, na buong katungkulan ng tao dito sa lupa, mga minamahal. Hallelujah. Dahil mga minamahal, kapag pagiwang-giwang ka, mga minamahal, sa paglilingkod, hindi ka naging seryoso, mga minamahal. Ilalagay ka ng ating dakilang Diyos sa kaliwa, mga minamahal, hindi doon sa kanan, mga minamahal. Dahil ang kanan, mga minamahal, tagapagmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal, at ang kaliwa, mga minamahal, doon itatabon, mga minamahal, sa dagat ang apoy, mga minamahal. Para pagkampunan natin, ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Basahin po na natin ang huling talata. Ang Ebanghelyo ay isang Mateo, ang kabanata 25 at ang talata po ay 33 hanggang 34. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Mateo, kabanata 25, talatay 33 hanggang 34. At ilalagay niya ang mga tupa sa kanyang kanan, datapwat sa kaliwa ang mga kambing. Kung magkagayoy sasabihin ng hari sa kanyang kanan, magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo, buhat ng itatag ang sanlibutan. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng tupa ng Diyos magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, sa isang Kristiyano, mga minamahal. Hallelujah. Dahil sa pagkukulang, mga minamahal. Dahil sa salitang sa kanalag, mga minamahal. Dahil sa salitang, mga minamahal, sa susunod na lang, mga minamahal. Dahil sa salitang, mga minamahal, sa kanalang ako sasama, mga minamahal. Nagiging kambing tayo, mga minamahal, na humahaba ang sungay, mga minamahal. Para pakampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Tinitignan, mga minamahal, hallelujah, na tinasabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, na mga malalamiging Kristiyano, mga minamahal, na walang pagpipigil sa sarili, mga minamahal. Tinitignan, mga minamahal, yung mga bagay, mga minamahal, hallelujah, na nakakasira ng pananampalataya, mga minamahal. Tinitignan, mga minamahal, yung mga bagay, mga minamahal, na hindi kalugod-lugod sa harapan ng ating dakilang Diyos. Sabi sa banal na kasulatan, look unto Jesus, the author and the finisher, mga minamahal. Tumingin ka lagi sa kabutihan ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, upang ikaw ay magmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Hallelujah. Lahat magsabing, praise the Lord. Napakalapit na, paminamahal, ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos na buhay, paminamahal. Lahat ng nagpalista sa 50-year church anniversary, magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Hindi natin alam ang mangyayari bukas, mga minamahal. Hindi natin alam ang mangyayari bukas, mga minamahal. Sa 50-year church anniversary na yan, mga minamahal. Nasabi ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Rosada Almeida, po minamahal, na bago bumalik ang ating dakilang Diyos na buhay, araw ng kawain, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, marami, mga minamahal, hallelujah, ang kinausap ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, sa panaginip, mga minamahal. Sa pagmalaking pagkakatipon, mga minamahal, hallelujah, na nandyan, mga minamahal, hallelujah, sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, marami ang naiwan, mga minamahal. Marami ang naiwan, mga minamahal. Nakakalungkot na bagay, mga minamahal. Hallelujah. Tayo ang nakakaalam, mga minamahal. Tayo ang nakakaalam kung ano ang laman ng ating puso, mga minamahal. Tayo ang nakakaalam, mga minamahal, kung sincere ba, mga minamahal, ang ating paglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Sabi, mga minamahal, sa banal na kasulatan, magtapat ka hanggang kamatayan, mga minamahal.
Magtabat ka hanggang kamatayan, mga minamahal. Hallelujah. Pasanin mo ang iyong krus at sumunod ka sa akin, mga minamahal. Na madaling sabi, anumang mga bagay, karamdaman man, hirap, mga minamahal, pasanin mo yan. Hallelujah. Dahil, mga minamahal, sa iyong pagpapasan, sigurado, hallelujah, aalalayan ka ng buhay ng Diyos, mga minamahal. At magsabing, praise the Lord. Hindi natin alam, mga minamahal, sa 50-year church anniversary, tutunog ang huling trompeta, mga minamahal. Hallelujah, nakakalungkot na bagay, mga minamahal. Dahil sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kapag huli na ang lahat, mga minamahal, kahit anong gawin mong uiyak, mga minamahal, kahit anong gawin mo, mga minamahal, hallelujah, panalangin, mga kahit ikaw pa ay magayon, wala na, huli na ang lahat, mga minamahal. Hallelujah. Ang banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, kung tumagal tayo ng 5 taon, 10 taon, 20 taon, 30 taon, kahit, mga minamahal, hallelujah, 1 taon mo, kahit 1 araw, mga minamahal, kung ito ay ginaganap mo sa iyong kalooban, mga minamahal, siguradong langit ka, mga minamahal. Marami ang mga tinawag, subalit kakunti ang pinili ng Diyos, mga minamahal. Siguraduhin mo, mga minamahal, na ikaw ay malalangit, mga minamahal. Siguraduhin mo, mga minamahal, na ikaw ay tagapagmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. May panahon pa tayo, mga minamahal, upang makinig ng salita ng ating dakilang Diyos at ating itong ganapin, mga minamahal. May panahon pa, mga minamahal, hallelujah, upang ituwid natin, mga minamahal, ang maling gawan natin, mga minamahal. May panahon pa, mga minamahal, upang sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Huwag nating hintayin, mga minamahal, na maging huli ang lahat, mga minamahal. Pinili tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang gawin natin, mga minamahal, hallelujah, ang mga bagay na nakalulugod sa harapan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, sa oras na ito, mga minamahal, sabihin natin, mga minamahal, sabihin mo, mahal na Panginoon Jesus, bigyan mo ako ng lakas. Mahal na Panginoon Jesus, tulungan mo ako. Mahal na Panginoon Jesus, hindi ko kaya kung wala ka. Mahal na Panginoong Jesus, panghawakan mo ako sa iyong mapagpalang kamay. Mahal ng Panginoong Isus, ayaw kong malaglag sa iyong kamay. Mahal na Panginoong Isus, tulungan mo ako. Yun ang mga bagay na dapat nating sambitin, mga minamahal. Sabi, mga minamahal, kung ating mga minamahal, bulay-bulay ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang malinis ay dapat magpakalinis, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Sikapin natin, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, paano pag tumunog ang trompeta sa araw ng linggo sa ika-50th church anniversary? Sigurado ka ba, mahal na kapatid? Sigurado ka ba, hallelujah, ikaw ay karapat dapat? Mahal na Panginoon, susilingin mo, bitawan mo sa iyong labi. Mahal na Panginoon, ikaw ang aking kailangan sa lahat ng mga bagay dito sa mundo. Gusto kong mapasama sa iyong pagpabalik. Maging sirsiro, mga minamahal, sa paglilingkod upang ang bunga na espiritu na ibigay na malaban na bilang pinili ng Diyos ay magkabunga dahil ang totoo ang Diyos. Ang lahat ng kapurihan ay sa ating mahal na Panginoon Isus. Ibinibigay ko na po, paminawal sa ating beloved Elder Alvin Reyes.
para bang di mo na kaya, at kay dami ng problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba nakatayo ka pa? Alam ng Diyos kaibigan, kasama mo siya. Para bang di mo na kaya, at kay dami mong problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka ng lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Ibabangon ka niya muli, kung ikaw ay magkamali. Itatayo ka niya sa tuwing madarapan. Malayo na ang iyong narating, wala nang babalikan muli. Kaya mo yan kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Ano man ang pumipigil sa mga anak ngayon, ano pong pumipigil sa atin upang hindi natin mapapurihan ang ating dakilang Diyos? Mga problema ba? Mga pagsubok, tuliranin? Huwag tayong magsawa, mga minamahal, tumawag sa ating dakilang Diyos. Siya'y nakikinig sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Kanyang buhay, kanyang ibinigay. Ano ang hindi niya kayang ibigay sa atin, mga minamahal? Ang Diyos ay mabuti. Ang Diyos ay mabuti. Sa mga oras na ito, tayo magsumamo sa ating dakilang Diyos. Ihingi natin ang tawad lahat ng ating nagawang mga pagkakasala, pagkukulang. Sapagkat meron sa atin, mga minamahal, ayaw magsumamo, ayaw magpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos.
Ayaw aminin sa kanilang masarili. Ayaw sabihin sa ating dakilang Diyos na tayo nagkakasala. Itinuturing natin ang ating sarili na tayo matuwid sa harapan ng ating dakilang Diyos. Subalit sa katotohanan, tayo may pagkukulang, tayo may nagagawang pagpapasal. Minsan, yung ating mga panalangin, akala natin hindi na dinirinig ng ating dakilang Diyos. Nagkakamali po tayo mga minamahal. Hinihintay lang ng ating dakilang Diyos na tayo magpakubaba sa kanyang banal na harapan. Hinihintay lang ng ating dakilang Diyos tayo magsisi sa lahat ng ating mga pagkukulang. Sa ating po mga minamahal na mga bisit, minamahal mga beloved viewers, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Gaano man kalaki ang ating mga nagawang kasalanan sa harapan ng ating dakilang Diyos, kung tayo magpapakumbaba, taus-pusong magsisisi sa harapan ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamalaping Jesus ay handang magpatawad sa bawat isa sa atin. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Panampalatayanan natin ating pinakamamalaping Jesus. Siya'y Diyos, nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa ay ang pagsisisi, ang makadiyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Napakalaga po ng bautismo sa tubig upang mapatawad lahat ng ating mga kasalanan, tayo makapasok sa langit. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesu Kristo, at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo, ang regalo na walang bayad, libre. Ika-4 ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Habang nag-aawitan ating mga minamahal na mga awit, Beloved Jesus, Finest Generation Choir, kumilos ang ating pinakamamahal na Jesus. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po ang bautismo ng Espiritu Santo. Ito po ay ating mararanasan kung tayo po ay magpapatuloy sa ating paglilingkod ng may katapatan sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. At bilang pagsuko po, mga minamahal, itaas po natin ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Kami na pong mananalangin. O dahil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesu Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Kami humingi malapit noon. Hallelujah. Ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkukulang o malapit noon. Narito po malapit noon ang mga kaluluwa na iyong kinahabagan. Binigyan mo ng pagkakataong makalapit sa iyo, malapit noon. Pagpalain mo po sila. Iligtas mo po sila 10 ng kalamang mahal sa buhay, o malapit noon. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Pangawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. O dakilang mapagpala ng mga Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa urang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang pagkakasala, malapit noon. Kabagan mo po kami patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Ayon sa pangangailangan ng bawat isa malapit noon, ipagkaloob mo po ang katugunan sa aming mga panalangin, kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, complete healing, complete recovery para po sa aming pong beloved Ate Peach, Rachel Almeida Esguera, maging sa aming beloved Minister June Esguera malapit noon. Hallelujah. Patuloy mo pong i-comfort ang buong beloved Almeida family malapit noon. Hallelujah. Bahay, tahanan, malapit noon, sasakyan, ipagkaloob mo po sa bawat isa malapit noon. Kagalingan, hallelujah, kalakasan, hallelujah, kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, hallelujah. At higit sa lahat malapit noon, na patuloy panghawakan ng bawat isa hanggang siya'y muling pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Atin pong ipatong ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa, palayasin sa pangalan ni Jesus. Ubusin po, lagnat, trangkaso, hallelujah, tuberculosis, sakit sa puso, arthritis, diabetes, cast out in the mighty name of Jesus. Panlalamig, panlulupay-bay, panghihina, demonyo ng karamdaman, hallelujah, kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang ipalakpak po ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. 3 times po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang at para po sa ating po mga anak.